everyone! It's me again, Diane Gervacio, and for this video, aalis kasi kami ngayon, pupunta kami SM, so why not gumawa ko ng video? Naisip ko na like parang getting ready with me video to, so like fresh, like easy, fresh makeup look ko, my go-to makeup ko, so gagawin ko siya but may twist. Kasi nga, i-continue natin yung All About 5 ko na series. So, this month of June. So, and naisip ko na why not gumawa ko ng getting ready with me na video using only 5 makeup tools or 5 makeup brushes. Ito yung napili ko na gamitin. So, makikita niyo, 5 siya. So, ayan. So, may foundation brush, may powder foundation brush, may contour brush, and pang eyeshadow and highlight ko. So, 5, all in is 5, just 5 brushes. Ayan. Gagawin ko siya for today kasi wala lang, naisip ko kasi, di ba, all about 5 tong month of June. So, gumawa ko or talagang pinag-isipan ko to kasi mahirap gumamit ng konting brushes or tools sa makeup nila. So, I hope na kayanin ko yung challenge, like challenge. Diba? So, ayos na yung mga products na nandito. So, ayusin ko lang ulit yung box. So, also, lahat ng products is ilalagay ko sa description box para baka hindi ko masabi or anything. Hindi ko masabi. So, tignan nyo na lang sa description box. Also, nag-prep lang ako ng aking face. So, kung gusto nyong makita on how I do my skincare routine, so, ililink ko sa card yung skincare routine ko. Panoorin nyo yun kasi madami rin akong mga tips and techniques on how I apply yung mga products na ginagamit ko sa face. So, panoorin nyo yun. I'm already set and aalis talaga kami. So, kailangan kong bilisan yung pagsasalita. So, ahead na tayo sa tutorial. So, first step ko is foundation. So, hindi naman ako palaging nagfa-foundation but kasi mas preferred ko siya kapag nagmamadali, ganyan. And konti lang naman yung ginamit ko. Kasi ayoko nang nagko-concealer. Lalo na't mainit ngayon. Parang heavy siya sa face. Ilalagay ko lang siya sa aking face. Dot-dot ko lang. So, marami pang natira. So, now, I'm gonna use the first brush na gagamitin ko sa ating video is itong foundation brush. So, ito is parang, alam niyo yung mga sampu, kabuki, like something sa Divisoria, ganun. Ito lang siya. So, hindi naman siya masyadong like mamahalin. Kahit na mura siya. So, ito yung mga 150 yata, 100. Pero ito, binigay lang siya sa akin ng minsan ko kasi hindi siya mahilig mag-makeup. So, binigay niya sa akin itong brush. 10 siya actually, yung tagsa 10 na brush. Maganda ang performance niya. Kasi ako, hindi naman ako tumitingin sa quality nung gawa ng product, kung mahal man siya. Okay lang, basta na gagawa niya ng ayos yung performance niya. Ay, matagal na sa akin ito, guys. Matagal na sa akin siya. So, magdadagdag lang ako para sa aking under eyes. So, nagtataka kayo, nagle-layer ako. And for me kasi, itong foundation na to ng Maybelline is hindi nagkikake sa akin. I don't know. Siguro, sanay lang yung face ko dun sa foundation. Pero nakikita ko yung mga reviews.
ang daming may gusto sa foundation na to. Kasi nga, ano siya, poreless talaga yung face mo. Ayan. Nilaglag lang ako. So, yeah, nagawa niya naman yung job niya. Itong like kabuki brush, foundation brush. Flat top. Kabuki brush. So, pencil na natin yung mga streaks. Hanggang poreless talaga siya. So, yeah, we're done. So, first na brush. To. So, maganda siya. So, pwede nyo siyang bilhin sa mga Divisoria, ganyan. Kasi yung mga 10-piece kabuki brush lang siya. So, next na product na i-apply ko sa face is itong foundation. Ayan. Levi's. Ganda. Gagamitin ko din yung second na brush, makeup brush ko, which is itong powder foundation. So, kukuha lang ako. So, lalagay ko lang siya sa aking face. So, this is from the set of Mama Ann Clutz, yung powder foundation nila. And for me, ito talaga yung favorite ko dun sa line niya. Lahat naman kasi is useful. But, ito kasi, talagang sobrang siyang fluffy. Ayan. And talagang pwede mo siya i-dust off lang sa face mo. Wala siyang mga yung nakakatusok na yun yung mga strands niya. And wala pang nagfo-fall na strand. Siguro mga pang 5th na wash ko na siya. Ito month ko lang siya nabili, guys. So, yun. Maganda siya pag gusto mong mag-powder sa mukha. And ako maliit kasi yung face ko. So, talagang sakop niya. Ginagamit ko din to minsan pang bronze or minsan pang bake na rin. Yeah, so, lalagyan na natin yung ating under eyes. Kasi yun yung doble. Ang sarap niya. Ang sarap. Lambot. Tapos na tayo sa foundation. And next is, wala namang brush dito, but gagamitin ko tong Better Than Basic na Careline Best Brow Liner. So, I'm just gonna do my eyebrows and I'll be back. So, now my brows are done. So, gamit lang ako ng clear brow gel. Ito, yung sa Nichido. Paubos na siya. But, I'm just gonna make my brows. Mag-stay put lang siya sa aking brows. Galit na galit yung brows ko ngayon. So, yeah, I'm done with my brows. Third product na gagamitin ko for my face, aking go-to makeup look, is this contour/bronzer na brush. So, I'm gonna use this Vice Cosmetics Aura Contour in Confeeerm para lang magkaroon ng depth yung aking face. So, yan, top of the excess. Yan, so I'm just gonna put this on my face. So, what I'm gonna do is just gagawin ko na siyang blush. Parang contour blush na rin siya. So, nakita yung effect niya. So, kasama din siya doon sa parang 10-piece na mga kabuki brush. Yan. So, diba mas maganda siya. So, ang gagawin ko lang para magkaroon ng nose is
ng nose contour is pinch ko lang siya and then ilalagay ko lang dun sa same product sa Vice. So, pinch ko lang siya. Then, ilalagay lang. So, yan. Meron na tayong nose contour. Next is using the same product. Gagamitin ko yung fourth makeup brush ko. Na go-to makeup brush ko is this from Clutz. Also, yung large eyeshadow brush nila. Yun yata yung tawag doon. So, gagamitin ko lang siya. Then, top off. Para lang may warmth dun sa eyelids natin. So, para hindi tayo maging pale as pain. So, lagyan natin siya sa eyelids. Like, flush color lang siya. So, what I like about this brush is sobrang niyang fluffy. Kahit large siya. Ayan. Sobrang niyang fluffy na talagang na-diffuse niya yung color sa eyelids mo. So, ayan. Kita niyo. And sobrang lambot din niya. Oh gosh. So, now, I will just dip in ulit dun sa product. And then, pipinch ko lang siya para lalagay sa lower lash. So, ganyan lang yung way ko ng paglalagay ng eyeshadow. Circular. And then, just, ano ba tawag nila dito na way? Yeah, windshield wiper motion. So, yun yung tawag yun na circle, and then yung ganito, yan yun. Para ma-diffuse lang yung color. Yun. So, yeah, that's it. So, I'm just gonna curl my lash and apply some mascara and I'll be back. So, yeah, nalagay ko na yung mascara and ang ginamit kong mascara is my all-time favorite Maybelline Total Temptation Waterproof Mascara. So, we're now down to the last makeup tools or makeup brush ko sa aking 5 na favorite na brushes. Siyempre, hindi ko kakalimutan ang highlight kasi nga maganda yung effect na binibigay sa akin. So, I'm gonna use this. Kasama din to dun sa like kabuki na 10-piece. Ayan. So, para siyang malaking eyeshadow brush. Ayan. Pang eyeshadow siguro siya, but I use it as a highlighter. So, I'm gonna use Vice Cosmetics Aura Glow in Splendid. All-time favorite din. Kasi masyado siyang malaki siya. Masyado siyang malaki for eyeshadow, for doing an eyeshadow. Kaya, mas preferred ko siyang gamitin as highlight kasi nga, mas precise. Ayan. Sa cheekbones ko. Itong nagawa ko is parang bronze. Parang hindi ko siya go-to makeup look. So, I'm gonna apply it sa aking face. That glow though is stunning.
nose bridge. Kahit walang nose bridge. Sa tip ng nose. Gusto ko mga hina-highlight para matama sa pino. And sa Cupid's bow. So, ayun na nga. Tapos na yung paggamit ko nung 5 makeup brush ko. So, now, I'm gonna use this Colourette Contourtint in the shade Robin. So, this is my final look. I guess, hindi siya like my go-to, but, well, I think ito is like monochromatic kasi sobrang same yung lids ko, contour, yung lips, parang siyang like bronzy, glowy, monochromatic makeup look. What? So, pero ito pa rin yung isasot ko sa pag-alis namin ngayon. It's now 3:16 in the afternoon, so yes, makulimlim lang kasi umulan kanina, so baka umulan ulit ngayon. So, sasotin ko pa rin siya. So, it's like getting ready with me. But, yeah, natapos natin yung challenge. So, ayan. So, ayan, umulan na nga. But, yan, natapos natin tong 5 brush. So, ayan, tapos natin siya. And ito yung look na nagawa ko. So, what you guys think? So, that's it. If you guys like these kinds of videos, please don't forget to hit the like button. And also, if you're not yet subscribed sa aking channel, mag-subscribe na kayo. So, hit the subscribe button sa baba or everything or anything around the screen. And also, click the bell notification so you don't miss out any of my new and upcoming videos like this. So, pang third na video ko na siya this month of June. So, stay tuned na lang kayo sa series ko na All About 5. Also, comment down below suggestion, video suggestion, or challenge. So, I will appreciate yung mga kina-comment niyo sa comment section. And thank you for the love and support. This is Diane Gervacio and thank you so much for watching. Bye!